Its desire against the spirit, and the spirit against the flesh. For these are in opposition to one another, so that you may not do the things that you please. Okay, pa rin naman niyo. Opposition to one another. Sa pamamagitan ng opposition, di ba, bakit GMA? Di ba, parang nagandang sinasabi nila. Ah, parang tama rin siya, pagbubulayan mo, parang gusto mo nung sumali, di gusto mo nung maniwala eh. Pero hindi. Kahit yung haring yun, eh, masama o pangit o ganito, siya pa rin ang inilagay niya ang hukul. Amnam. So, ang umaakas doon, eh, paparusahan niya ang hukul. At saka walang problema sa mga authority yun. Saan may problema yun? Doon sa mga? Sa mga ano? Sa mga level. Amnam. Amnam. So, loyal pa rin po tayo. Amnam po ba? Amnam po ba? Ayo, kalau tidak ada cara, yang mana nanti lah, wala sa authority problema, pero makita mo sa mga subordinate na kumalaban, kumukontra. Sinabi mo kontra, mga pag may sinasabi ito sa harapan, dati, may sinasabi ito sa harapan, may sinasabi ito, may kumukontra. Ang na, eh, ganito ko, hindi na, tawag doon, opposition to one another. Dahil ang mga pita naman ay laban sa mga nila nasa narupa, at ang mga nila nasa narupa ay laban naman sa pita naman, magkalaban na dalawang ito, kaya hindi ko magawa ang ibig niyong maging. Galatians 5.26, we must not be, ito another to, we must be not be proud or irritate one another or be jealous of one another. Huwag daw tayong maging palalo, palaway, at naigitin. All together, kasi na rin. Ready? Huwag daw tayo maging palalo, palaaway, at maigiging. Galatians 6.2, help anyone another's burden, and in this way you will obey the law of Hamilskay. Magtulungan daw kayo sa pagdadalang dalahin at sa kandong pahay, matutupad na rin yung mga kutos. But each one must examine his own work, and then he will have reason for boasting in regard to himself alone, and not in regard to another. Galatians 6.4. So, rin ang bawat isang kanyang sarili, kung mabuti ang kanyang ginagawa, magsaya siya at huwag nang ihambing iyon sa ginagawa ng iba. Kung matilino ako, eh, magsaya ka lang. Pero huwag mo nang ihambing sa iba. Ephesians 4.2. Be always humble, gentle, and patient. Show your love by being tolerant with one another. Ito maganda rin. Kahit maging mapagpaubaba, mabait at matyaga, mag-ibilan na kayo at magpaumanhina. Ephesians 4.25, therefore, lying aside falsehood, speak truth, and each one of you, with his neighbor, for we are members of one another. Dahil dito, itapin ang bawat isang kasinungalingan at yawan magsalita na nakatutuhanan sa kanyang kapatid, dahil tayo bahagi ng iisang katawan. Do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others up, agreeing to their needs, that it may benefit those who hear them. Ephesians 4.29. Huwag kayong gumamit ng masamang panlilita, sikapin lagi ng pangusap ninyo yung iyong pong makabubuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng mga makikinig. Kung sasalita mo ba, pag natin ng batayan o makalil sila ito, ang pakinabangan na ba yan? Ephesians 4.32. In place, be kind and tender-hearted to one another, and forgive one another. Matandang tulo na ito. As good as forgiving you through Hamilskay. Sa halip, maging mabait kayo at panawain sa isa't isa at pagpatawaran tulad ng pagpapatawad sa inyo niyaw mungul, sabi mo sa pamagitan ng ating mungul yaw pusyo. And last, Ephesians 5.2. And walk in love, esteeming and delighting in one another, as Yahushua loved us and gave himself up for us, a slain offering and sacrifice to Yahushua for you, so that it became a sweet fragrance. Mamuhay kayong puspos ng pag-ibig tulad ni Hamilskay, dahil sa pag-ibig sa atin, inendog niya ang kanyang buhay bilang mahalimuyak na hangin kay Yahushua at Yahushua. Amna po ba? Akawin niyang kasunod. Dahil marami pa kasunod po yan para makompleto yung ating another one another command. So yun po. Wait for one another. Concern for one another. And now, pagmalasakitan, serve one another dahil tayo'y member ng one family. Consume ng ating mga pehul, dahil ang tagapagturo, our multiple, yaw, puso, hold the nostalgia. Yaw po ang mga na-bless. Magsabi na? Amen!